You're listening. You're listening to 650 AM Pinoy Power Media. Anderson Pinoy Power Media Incorporation's Ellie Award-winning programs at 650 and simulcast at 940, live streaming at 365, live Pinoy Power Media. Imbitaran na kayo, awisan na kayo amang natugmig kada iti programa ti surot ti Biblia tagmaymay sa tayo nga magsukimat kadagiti sasaw ni Apo Diyos. Isoda dagito iti mangitunda kada tayo ito miso nga panuso. Isoda dagito iti mangipaawat kadagiti nagkaadon nga mangigantay. Dagiti makaulaw nga mangigantay. Ket babayan iti panagsukimat tayo ti Biblia. Dito'y tayo nga maamuan, maawatan na ito miso na sursuro. Nga iso da ito iti warwaragawag, ipupungkaw ti Iglesia ni Cristo dito'y Waipahu, Church of Christ, Hawaii, 94371, Kipuna Street, Waipahu, Hawaii. Da kami nga mga ibagbagi kada ito'y nga programa ti surot ti Biblia ni Kapsat Edimar Dagim kastamot ni Kapsat Dante Utre. Agmay-maysa kami ket at tugmok ti panpanunot ti maysan-maysa kada kami tapnon napilig ken at adda nga maipaawat kadagiti sasaw ni Apo Diyos. Awis na kayo natungeg makipagmay-maysa na kami makipagmay-maysa nga basag sukimat kadagiti sasaw ni Apo Diyos. Tapnon babayan kadagiti magmagayan tayo ken dagiti mabasbasan tayo dito'y nga maluktan ti puso ken panunot ti maysan-maysa kada tayo ket dito'y nga may buksilan dagiti magmagayan tayo dito'y nga mamuan tayo dagiti misumano suro. Hello, Kapsat pagkami titangatang awisag man Kapsat Edimar ni Kapsat Dante nga kumablaw at kada kayo pagpad din ni nga listener kuno pagpad din ni papagami titangatang na dugdugmig iti programa ti suro ti Biblia. Awin ayayat ti megdingay ti Kapsat Edimar Dagyo kumablaw iti nambaga malemyo diamang kami iti tiyempo kinundawin pamanen nga umay mangidanon kani ti santo na sasol ti Dios nag-iinadal tayo at iti ngaron iti kaya ti Dios ang makuan tayo iti kinapudno o kaya iti sasuna iti pambrelyo iti iti Yesu Cristo kaya maramat kami kung may mangidanon kani iti pagtengan nyo at kami nagsindingay kaya nagtigtingay iti radyo wala dali iti smartphone nyo wala iPhone, cellphone gaya nyo iti Google yung research ti live iti Anderson Power Media Power Media iti 6:50 AM live stream ang mga ganyo dito ng programa ay attend o iti smartphone, cellphone, iPhone 365 live 365 live kapsa kaya kablawan na kayo kaya nagyamang kami iti kadamimen kadayumen kapsa dante kumablaw kami. Happy listening to Ablaw family, namely Rato, Freda, Sophia, Jeremiah, and Tricia of Waihawa. Alawen kakapsat papagayam iti pangatang nuadaman dagiti sarut sudyo. Kinuadaman dagiti mapatawod nga panagduwa-duwa. Awisan na kayo nga tumawag kada kami, may kami makipagmemay sa mangilaw-lawag kada gito'y sasawa niya. Ang kay kung mga mabigpigla, kada gito'y sasawa niya po Diyos kahit na maminsan, provokatif. Provokatif da talaga nga iso da iti kayat ni nangasawan, ijay
medya may katwa nga Timoteo 3:16. Medya English, kunana, all scriptures is given by the inspiration of God to rebuke, for correction and instruction in righteousness, that the man of God truly furnace to every good work. Iso daytoy di talaga nga akong ti Iglesia ni Cristo mga ganyo dito'y pa iti umiso susuro mangkorehir ken mga alakat ni brother ni man tulungan lakman. Well, mga paragip ka natin yun, nga pagkatan ni Diyos. Kita at naada, rugyan tangay pa, iturong ti ada rin, sa naadaw mo, iti libro, iti daan na tulad, itas dahil nga pag-wanawana, iti masilmata, iti kabibiyag tayo na kagundaway. Damang nga kasasaan tayo iti unod ti Iglesia. Dahil mabasa ito'y Hosea 4, irugin tayo mabasa ni Jaya 1, aging gana iti Isaias. Alam nyo dyan, Biblia yung kakapsat, pagpagamit itangatan, kahit makipagbasa kayo kada kani. Basahin iti Ingles, kahit no dati Ilocano Balboyo, makipagbasa kayo kada kani. Tapnon, adang mabendisyonan tayo aming nadumdumwid kada ito yung programa ng Iglesia, ang iti surot iti awan surot, awan urang na. Kaya siya ang nasaan nga nagsurok, magsurok, dagiti ang nga naisurat ng mabasa. Isuday ito iti iwarwaralawag di, isuday ito itakdagdan ito misurok pa nakawad ka din isa sa una po Diyos, awan surok, awan urang na. Kaso iti mabasa, iti Hosea 4, pero ginat tayo iti versikulo 1, kaso iti mabasa dito in Ingles. Hear the word of the Lord, you Israelites, because the Lord has a charge to bring against you who live in the land. There is no faithfulness, no love, no acknowledgement of God in the land. There is only cursing, lying, and murder, stealing and adultery. They break all bounds, and bloodshed follows bloodshed. Because of this, the land dries up, and all who live it wastes away. The breast of the field, the birds in the sky, and the fish in the sea are swept away. But let no one bring a charge, let no one accuse another, for your people are like those who bring charges against a priest. You stumble day and night, and the prophets stumble with you. So I will destroy your mother. My people are destroyed from lack of knowledge. Because you have rejected knowledge, I also reject you as my priest. Because you have ignored the law of your God, I also will ignore your children. Well, kakabsa. Lupay, binasa tayo, itidaan na tulad. Dagito nga nabasa tayo, nga paglintigan, itidaan nga tulad. Kaya mabaling nga kuna tayo, nga gapot na nabasa itidaan nga tulad, mabaling nga kuna tayo nga kaanin nga aplikado, kada tayo itang nga tulad. Ngayon panonotin tayo, usga, suklamin imdingan tayo. Dagiti adda nga mapaspasamak kita, iti unod Iglesia. Utubin tayo ita, dagiti mangigan tayo. Sukimatin tayo, uno, datay nga mismo ti magsukimat kita. Mga mo, noan niya na talaga iti mapaspasama. Iti unod Iglesia, iti panagreligion, ita nagdamatik na kagulo. Bayan kada brother Edmar, brother Dante, dito'y mga padasin ni nga ipuksilan. Dito'y na nabasa. Dito'y Hosea chapter 4 verse 1 to 6. Brother Edmar. When ayatin nga napintas dito yung inadal mo ay inadaw tayo iti libro ti Oseas iti lukangal Biblia kamsa.
Kapsat Melvin, Kapsat Dante. Bueno. So dating abasa ito yung dating di paka-istorya di panakisinupyan ni Diyos may busor iti kinadakes ti nasyon ay Israel. Iti Israel din iso pinapili ti Diyos na tattaong na iti danagulag. Ken ikikutan din iti tattao yan din iti lintek ng Moises kanakwada. Dahil so nga tinted ti Diyos na lintek kanakwada ito hinggang kapag kinatangtad ti ulo da, kinasukil da, nagaramit na iti kinasukil, sinupsyan dati lintek ti Diyos. Yung kaputan na iba sa mitay, kaputan dahil tinagdaan na kulang kapsat Melvin, may aplikan ti Biblia tayo tandang aldaw. Saan tayo may nalikodan kapsat dati, hindi mabasa ti daan na kulang. Takuna na di Romans, libro ti Roma 15:4, amin nga na isurat, may palpiin, may surat para may iti makasursurwan tayo. Sursurwan, pagkatigaran, written for our learning. pagkababalawan. Tamnon no, isut man ito, iti panangliwliwa ka dahil kat iti sursurat kuna na iti Ilocano. Kahit kuman ibasa kapsat namin namin iti Roma. Tamnon no, mga gantay ta abin na dat, mas basahin mo iti iglesia, di daan na tulag. Daan na barong tulag, kuna na iti Roma. Basahin man kapsat dati iti libro ti Roma 15:4, 15:4, kasi iti mabasa yaten. Sa dito yung nakakupin tayo met, kailang ti sursuro. Ti daan na tulag, tapag wadang nga rod, dito isaan nga dito, isaan tayo masuroten. Saan isot pa kayo tundaan, ti panakaisalakan, ayaten yan. Pagka-sursuruan tayo. Iti 15:4 kuna na ito. Tadagog dagiti muna na isuraten, na isuratan tapno, pagka-sursuruan tayo, tapno kapiti anus ken iti limliwa dagiti sursurat maddan tayo kuma iti inanama. Dahil kapsat natin kapsat dante. Dati dana tulag pakasursurat tayo maddan ti inanama tayo. Amen. So mapalagi pa tayo. Ilan ta kapsat? Agsubli tayo di libro ti Hosias. Binasa mi tayo di napintas na English translation. Di takunan ito yung isuti pakasinupyatan nga ron ni ako Diyos na nagkititang tao na pinili sukil da nagbasog da mana ito na danggenyo tinisaw niya huba da kayong anak Israel kaniyaw magsupyan ka nagkitagtinti dengan tawan kinapuno uri kinirbag uri pa nakapo ni Diyos tidaga awang kurana kapsa dante kapsa Melvin naiturong ka nagkititang tao na anak na Israel children of Israel nation din so tao ti Diyos pinili na nga kuna na awan iti kinapudno kada kayo awan ti kas awan ti kinasirit kuna na iti awan ti kinimbag awan panakamu iti Diyos iti dahil tamadaga yung kapsat natin kapsat dante makunang sa jay amin kagura ti Diyos ida kada ti pakda dito ka naramin nyo kuna na iti dos kapsat natin iti Ilocano na iti dos kalabasahin din iti Ilocano kuna na kapsat dante iti dos awan ti urean niya no dilayin panagsapata panatiri ken panangdadayal iti kari ken panagpapatay panagtakaw ken panakikimalala rungsoda ken tidara may porok iti dara kinadakes sa amin dito panay nga kinasukir kinadakes ringringur aba kapkabil pamapatay ken makalimun ken niya ako Diyos kapsat dante amen. Anak ko na pa J3, nakita di Ilocano, English. Kung na di 3, kung na di nabasa ng kapsat Melvin. Gapo na nga, panesto ti daga. Panes ti daga. Wala ta, kahit nasa ko na, kinadami sa ti daga, panes. Nagladingis, madusa ka. Iso na na, pagpanunutin tayo tata. Iti ang damo ng kasasabi. Dahil pa nagpanas at mapaspasamak na pasamak mo may imatanan tayo. Aglawlawagan dagito, mabasbasan tayo. Ito'y daan nga tulog. Kita nagdama. Wala tayo sublitan dyan, dos kablagat. Panagpapatay, apa, ringgo, mapaspasamak mo tayo. Mapaspasamak. Maramit. Kadagito yung nagdama, iti publiko, kan mapaspasamak pa dito nagti pamati. Napatao din ti dagito nga basa tayo kita at dadan talagang mapaspasamak ito nagdama iti. Wala tayo, uno, di sobrang yatras kung ano, wati kinapudno.
Uri tata, di kami kapsad dati. Kapsad magin. Uri tata, wang di kinapuno. Right. Likutan di tao, di kinapuno. Lipatan dan, di kinapuno. Awan ko na. Awan kinain balit. Kaya, awan ti pan nakaamu ti Diyos. Uri tata, mandawi kapsad. Balik, di damo, di kinapuno ti Diyos. Wala ta Kinapudno na. Amo dati Diyos nung saan nga pudno di jay wagas na panakamudan na Diyos. amuda, mamatida, agpasbasa da. Ngam ano miso di jay panakipaawat na. Wano ada di jay panagtukyat kadi di ka magigta. Ngay so tinapatawod nga panagsususi. Kaya tinapatawod nga awalan panakikay sa siya. So kita ni kinapudno. Ang damwen di kinapudno. They rejected kung ali ko danda. At ipaenda di jay kinapudno na nakapsal. So di jay mapasama. Idi aplikarte na nakapsal. So di gito kinasukir kung nagpanes ti daga. Di kung namin antay kaputa di kana kahit nasa tagpanes ti daga. Di digra ito. Ang mapasama kita kapsat dati. Ato ti kaput kinasukir ti tao madidigra ti daga. Amen. Dilayos, Dapur, Engineer, amin dito yung partes, ta dati ti basol ngaron. Bunga ti basol dito. Bunga ti panakawat ti Minapuno. rejected the knowledge. So they get So, na. sa pasabali nga klase ti basol, framework ti bubong, tayo ba nito nagpapatay. So amin, Amin na klase ti tinadakis. kaya nagkaroon ng resulta na isulti paglaginitan ti Jadi makadakis ko na, di dapat sandang amin, ti kinapuno ti Jose. Di dyan nga ti iso ti tema ti So that tema ti Adam ti Ita, di kami kapsa Calvin. so nga mamaminsan brothers sa dati kasasaad ti iglesia nga binangon na po Jesus that nagatuman ko natin ang kaliglinda kami ang may pagpalit ko dahil naulpan Ang kaluban, nalinggan. nalindan Nilingin. iglesia ni binangon nga po Jesus nga iglesia dapo ka dagito'y makikita tayo itangagdaman nga kinadaig ti simban dagiti iglesia ano dagita itong termino ti iglesia nailinudnan kan dagiti ang kakapintas nga programa ako dagiti ang nagdilas ka dagiti tukar kata matampor matugtog makuraglag pati puso gapo ka dagiti instrumento nga magmagantay nga rimbawan na diyang mensahe ti kanta nga may paawat mga kadagiti amin nga tungod kan diyang ipapanan na diyang kanta nga diyang nga kanta at kanta tayo na panangitan o panangiday tayo kini ako Diyos. So diyang dagiti ang damatag rimbawan na diyang anan nga may paawat mo mismo dagiti mensahe kan kanta kastaman dagiti mensahe na ako Diyos. Ito, iso nga mapatao, di dyan kunana dyan, mapasingkadan, di kunana dyan nabasa tayo nga people are destroyed for lack of knowledge. And it's happening now. Pagpaligapan na tayo na ako Diyos. Kaya po ka dagito yung ditigra ng paspasama ka. Ti pagtaksan na, brother, yan yung parang no mighty tigran ako dagiti katlaon ako di langit ako di baba ako apil gitan nang naglabasan day nga pa na titigran awanan yung nalipatan naman niya natal na pilubong wala na awanan iso day jay ti problema kuno agda mga sasaadan ti iglesia nga pinangon ni Apo so nga kanayon kong ibaga dahil ito kanayon kong ibaga iglesia na pinangon ng Apo Jesus ngamin brothers saan amin nga mga ibagbaga na Kristiyano kit adda kit imunod ibagi ni Apo Jesus amin nga Kristiyano amin saan amin nga may ibagbaga Kristiyano kit adda kit ibagi ni Kristo kunayo ka daging tayo sa brothers ito ko na nga Kristiyano da ngam awan damit iti unod iglesia ada tirwar isungarod
So, dahil iti mabasa iti Epeso 5:23. So, ti ulo ni Kristo sa lakan na bagi. Ang mga dadatiruan, saan ka bagi? Siya ang kapsat natin. Well, so nga no sublimi jay binasa tete siya dahil jay consequence na ti bunga. Iti kinadakis dahil jay 2 and 3 Panagkurang iti panakamu. Panagkurang iti panakamu. Knowledge. At ako na jay, si Paulo jay Adam, kayo, people are destroyed by the lack of knowledge. Yeah, for the lack of Dito yung binasang Diyos siya kasi jay na kaya ni Diyos. Madadahil kayo. Di sa lunsong dito, brother, akin nga madadael bitaw. No, awan ti panakamu dito ibang pagana nga knowledge. Ano dito nga knowledge? Ano di knowledge? Isuti pa nakamu iti pagayatan ti Diyos, di namin. Si Jai, knowledge of the truth or God's law, hindi God's law. Nalawag din po na kanya Biblia at DJ 1:8, 31, 32, na if you are my disciples indeed, you shall know the truth that set you free. So they get the knowledge na masako na sukimatin tayo, sukin tayo no anang DJ na knowledge na nabasa tayo dito yung Biblia. Amin ko mga mangmangilan tayo, amin ko mga may susuro ang tao kumaamin dito yung Biblia, mismo nga sa saon niya ako, tapos nun hantay nga surok, hantay nga kurang. Anamat ti mapanong ka niya, brother? Ano ti bakuanan nga makati ti tao, nung handa, deta nga knowledge. Deta nga knowledge, di panagay pa pang deta, ito ay panggeta, pang susuro, may panggeta ti disiplina, may panggeta ti repeng suruten, na sa saon niya ako Diyos. Ang pagsin deta, di bunga na iso deta, ay panag bloodshed. Sa dahil. Cursing. Mga klase. So, deta, kasla deta yung mesa nga proteksyon nga surote, awan makasama nga deta nga klase ti mas masuro. At dati ko na jay lack of knowledge ka, ignorant ko na. Deta nga knowledge, panagayat ti ang Diyos kadikitiyat tao. Itong palinda. Ayat nga pagkita, nung ni-reject mo, i-reject na kami ng Diyos. Dahil kasawin, awan na siya at makasama, kabigita nga kapag. Kasi pa nakaawat ko yung Iso nga napigsa, hindi napilit niya pamati, na no ipatid tayo, hindi tangkal na pilit. Dahil na English ko na natin, you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and all your mind. Para kanya, katama siya hindi na napilit. Dito pa yung knowledge, para kanya, in layman's term, love. That is love of your neighbor. Kasi ayaw tayo ti karubang, pada matao, ang mga takawan, ang mga saktanin, ang mga aramidan si madiging kwanan, love mo maroden, basta siya ito masawa nila na. So, ijay no itulit mo di binasamite ko siya itay iti 4, 5 iti versikulo 4, 5 ti kapitulo 4. No pay kastawan ko matitaw magti susik ket awan ko mamit titaw mang stoglar. Nati ilim kas dalara kadigigay magisupyat iti padi. Kas iti pasama iti nakita ti Dios kagura na itaw na kisupyat da kadigiti padi. Sino kadigiti padi iti nga tiyempo kapsat dante usan dante. Ang nag-iubran ti padi so digiti digiti otorisado nga mag-implement ti isa sa unya. So dati mangidanon, mangipalawag iti sason ni Dios, mangi-implement, mangidanon kasi kuma Mangidanon. Iso dati nakuskan ng mangidanon trabaho. kadagiti sason niya po Diyos. Padi, yung supyatan, Israel, tao din, supyatan na, hindi padi. Itatangag gamay na i-aplikar tayo ibiyag, na yung nakapsag natin, kapsag natin. Sino ti padi? Sino matimang supyat ka dati yung marod? Makunanga dati yung matipadi, kasama kumanga dati yung tipadi, kapsag natin. Kasi naisurat ko ti Biblia
among data nga first brother. First Peter. First Muna nga Pedro, kapsa na bin, ito yung kano. Kunani, JP, kuna ka, dati yung padi nga tutukan. Saan tayo nga padi? Tema po ng naka-uniform tayo. Magkapsan. Dapat bago tayo. No, di ka mapusgan tayo nga padi. No, bilang tayo disipulo ni Kristo. Ibalitelatan nga biblikal. Scriptural nga kinapadi. Kinapadi. Well, dama base, diyo muna nga Pedro ngamin. Tapos makita digiti, may panawag ka digiti dingdingay. Kung muna nga Pedro, kapsat, iti 2, basahin ka ng kapsat iti libro, iti muna nga Pedro 2:5. Napanan natin muna Pedro. Dejay, kung nanay jay, iti muna nga Pedro 2:5-9. Muna Pedro 2:5 kan mapatay ito 9. Na kayo met kas bato si bibiyag mangibahon kayo amay sa templo anay na espiritu nga balik kayo may sa nasantuan akin apadi ne daya tamno idaton nyo dagiti daton ti kararwa amakayo ti Dios kapo ken Kristo Jesus nana at kung natin tinueme ket da kayo tinapili kapututan anaryan akin apadi nasantuan na nasyon ili ako pati Dios tamno ipaduyak kayo dagiti kinatangko daya nangayab ka na kayo manipot kinasingket ingana itinakaskas daw alawag na. Nay, datayo ko na natin espirituan na templo nagbalin na nasatuan na body kan datayo ti pili ti Dios na nasyon na man ni Genueve. Datayo ti pinili ti Dios na nasyon na kupa ti Dios dito yun nga pinili na kaya nagbalin tayo ang nasatuan na aryan kaya nasatuan na kinapadi. Kami ko na jay kapsat nante kapsat nante sa lutsog man kapsat. Yeah. Asino dadagito ita dagito nakaipayan iti responsibilidad nga kas may responsibilidad iti kinapadi iti unig iglesia. Well, no, dati sinapili. Dagitoy. Dagitoy naibukod. Nagkapot iti darkness. Nalawagan Nalawagan dan. So, ibukod dan. Namuanda di kinapudno. Namuanda di kinapudno. Iti Ebanghelyo. Ebanghelyo, mga insulot, iti epistoles, mga surat, iti Biblia. Sa pamamagitan ng kanilang pagbabasa, natuto sila. So, now, they have the authority to be like priests. Pwede na silang katulad ng naituro ng kanilang nagpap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 agp
Kaya nasa ito na nasyon, hanga Israel, berat na sa nabin, hanga Pilipinas, no, sa balay ng lugar, no, di ka nasyon tayo, iti iglesia. Iglesia, iso ti pagawatan nga ro tayo dyan, kasla itutudunan, diragiti ang tama nga papadi ita, kita kitjay adda iti unang iglesia nga binago sa Jesus. Sa bagay, itatanong pa namin ang areta, tito-pitulo tayo, may pamit, hindi kita nga Facebook. Well, saan? Ngayon, subyanan tayo ito deta, nagipaliwanag mo kasanong di pa nagbaling na masaong makupadi. Kasi bukod na ada ito iglesia. May sa Kagantagin may pamit iti Hosea. Nang nadalapos siya kinapadi, amin, pagkano, may palawag tayo lang, tayo dyan. Yan, yun ang deta ti tema tayo ganda sa pumupagpapos tayo Ngayon ipadaan, ipaawat tayo, ito ang agundawa yan, at napapali di daan na tulad, isunti ko nga daan tayo nga danon iti kaputi Diyos na nilintig. Ganda tayo mo, iti kinapali, tamang danon iti ti Diyos, tinapot ti Diyos, ngay Ebanghelyo, isulit iti danon tayo. Kadagiti amin na tattao, itagdamata, awanan dagiti papadigan, handa nga isuitan, iti akturay, handa nga isuitan, tinakaypayan, iti umbiso nga susur, nga idanon na kadagiti amin na tattao. So, diyan ko na ni Kapsan dati, Kapsan Malvin, so bali ito ko, tayo palawag tayo. Kaya amin, maawat ang tinatao ita, napili pa lang ti padi, naturay pa lang ti padi. Naturay pa lang kadagito eh. Bigpigin na pa lang ti sa padi, isulahin, taktakder, nada. Isulahin ti mga kasaba mga idanon. Isulat Yung question later, tanong kasama kayo nga nagbaling na padi. How did you get the authority to Jai. So that is a very
Sa We cannot- we may cannot- palawag na aling. We cannot clarify that in some hours. With this time We naman. need another Yeah, so- time to... Pero ito, So, sa lodsod ito kaya naman ka, tawagan So, na rin, ito yung Bible study. Yeah. So ngayon nagyaman tayo iti Pinoy Power Media. Dahil ipayan na tayo, yan adung ang mundaway tayo nga mangipalawa Well. kada tayo ito miso no pa nakaawat may papagkadag ito yung mga magigan. Well. May pupukaw ita dito kamatang. Well. Ngayon, data po siya 4-6. Itanong ko, sa Luzon, data kadikit applicable kailaing kadikit na pa naman. Buena, kapsat, basa tayo, kapsat 12, Ilocano, basa mitay. Mapatayo na yan din iti libro iti Oseas Kapitulo 4, versikulo 6. Tiilik madadayan lagapu iti kurang ti panakamo. Agsipot ta siga pinayip mo ti panakamo, siya payiden kantumet. Tapno saan kanto padi kanya gaputa. Tinipatat tinitik ti Diyos mo, siya met ipatek to di anak mo. Nay, dejek iba, balaag ka na bunga. Iti panagikog na nasawin ka dita na sa timbangang brother ket no ang tayumet na tulog ka dita nga knowledge. Well, Agrigat ka di met kinubo. lubong ka dati yung tao. Sa tao. Well, natako na rin, ulit ta tiilik madadayan dagaputi kurang ti panakamo. Tiili na nga wag Israel madadayan. So anang Ang dati yung tinasyon na madadayan mo. anang piliping ng arami din kita tao. Tapos saan tayo madadayan? Saan madadayan? Dejek tinabili Eh, sa kung salot-salot. nadadayan man, at dapela ang panawin, ngahaan niya madadayan amin. Iso dejek ti gapuna, ay nga dahil inanama tayo, dejek gapuken ni Apo tayo ng Yesu Kristo. Dejek, kapsun natin. Dejek, iyain na po tayo ng Yesu Kristo, panangasabana, ilansana di krus, nadusa, natay, na itanayang kinabunga, iso ti Ebanghelyo. Dejay ti dandanan tayo da taon daw. Ito iso ni Kristo malon, iti inanama tayo. Iso ti kapunan, when iso lain iti mangidalan kada tayo, nagturong iti relasyon ti Diyos. Okay, Alam mo nanay, jay sakti dalan mo nanay. malaksid deta nga ebanghelyo, awang ka dito sa balin nga mangisalakan ti lobo, hindi dahil deta nga ebanghelyo. Iso lang, dito na Ebanghelyo, ni dalan ni Kristo. Awanan na. Awanan ti, mabasa ti Biblia, ang wagas, Ebanghelyo, ang panakidalan tayong magturong ti Diyos, bawen kay Kristo, iso dito ti surutin tayo. Kaya mo sa rin, brother, kita at other may mga ni Yesu Cristo, na yun ang tayo, no kurangan, han mabalin ti kasi nga maparaan ka no mag-isalakan tayo, panagdadingit ti lubong. Kung nata yung utubot tayo, hindi ko natin yung makurang panakamo, lack of knowledge, awan ti sirip tayo no, nayunan tayo dyan isurat. Awan sirip tayo no, Dalawang dejek banlaag brother. So nga hangarebing na yun ang harebing na kurangan. Saan nga Isa mabalin? sa aso ti Diyos. Dahil sasaw niya mo Diyos kit napilit. Then may surat dito Revelation 22. Well, alam nga Jay brother, iti ura iti dag nga tulad, iti Deuteronomy. Deuteronomio. Well, iti 4.2. Iti 4.2. Iti ay kat napanlaagin na rin So, ikat tao. parang nga sa ganda uray, surat. digili na paspasama, kiniyun ko na na. Right. No, ibasa yung itakta kasi may tayo di mapaspasama talaga. Kastak mo tayo. Basta man lang, namsa. So, handa yung mga masapong na ibagangan na bayag, di kita nga tulad. Sa bali ni itakta nga Well, bayag. di saan tayo mabalik ay rasunan tayo Jay. Daan nga tulad. Nalawag na nabasa tayo Jay. Napantay yung Jay, baro nga tulad. Jay, maudyanan nga litro. Dahil nagito yung revelation, paltiin, nagito. Nga mapasama, iti mapasungan. Prototype. Well, prototype, prototype, naging Jay. No, abay nga, nairanta nga dahil kamudyanan. Because ang napilit na banlaan tayo Jay, brother. Menti salut-sut po dito, brother. At data yung itim maudi nga panawin. Well, Bapalim tayo kadimet palaing, at kadimet panawin tayo. Nga aramidin, Mga aktor. sila, pag-make up naman. Tap na naman, batong amin, di kita nga bigyan na. Ano pinagundawin tayo? itata nga,
Itata na piksa tayo pa eh. Sa one. Dejeket one. Napiksa tayo. Wano ada tayo kadagiti at bibag tayo kadagiti kamuudyan ng aldaw. Dejeket nasken. Nasken nga amon tayo. Adalin tayo di puno. Dejeket kasla isuti pa nangin. Sagana tayo. Ikararwa tayo mapan. Ijay pag-ariyan niya. Dejeket panagsagana. Dito magmagagan tayo, nagito yung adal nga magmagagan tayo, dejeket panangisagana ti kararwa. Sigurat mo tayo laang, nga nagiti mag-adal tayo, magmangigan tayo, kung isunto tayo dyan, yung mga ibang dapat na tayo dyan pag-ariyan niya ako iso. Iso nga, dakkel, tibundaway tayo, ikaw na tayo tibundaway ni Apo Diyos. Hangla nga tayo dyan, brother, hangla nga tayo dyan. Dahil dito pasamak kita, diyan po nagiti tatawag, mapasamak tayo dyan na awanti rason, awanti panggap. Ya, basta mapasamak na tayo, dakkel nga panggap di dyan na Apo Diyos. Diyan ko nga, ada ni Apo Diyos na sibay mo, tuk-tuk taritaw, itaritaw, takararwang, palpalagipan na ka. Iso na gito tatati, at ang mapaspasama kita. Ngam tinakaskaldaan, brother, diyan ko nga, oh no, mayan ti ditigra isot pa nakalagitdag ni Apo Diyos. Ijay lang nga awagan da ni Apo Diyos. Ngam no nakalabas niya ditigra, nalipatan naman din. Ijay. Iso de jay tanda nga anak pagpatinggaan na. Ijay. No palpalagi pa nakalangaro doon, hamot pa lang atulan. Ijay kamali. Narami po. Awan pulos dyan sa amon ang brother. Ang nagkapulos ikan di puntawa yun. Kapsat Melvin, nataan yung sublite sa iste, Rusya, 4. Ako na binasa tayo, ako na gaputan na murang panakamuyo. Because you rejected my knowledge, talikutan niya. At ipal nyo tisirin, dadahilay kayo ito, madadahil kayo ito. Taulit tag, mas na-i-apply tayo doon. Ado hindi mang likod, kinasirin, ado yung mga tisirin, sirit ti kinapod no iti ebanghelyo madadal ka. Anak ko na iti basahin ka man iti 15, 4 iti libro ti Matthew. Basahin nyo, kita tayo kamsat na basahin tayo iti Matthew 15, 14. Basta iti balag ito, madadal ka, mananag ito 14, 15, 14 iti Matthew. Bayaan nyo ida, tabolsek da, amang idalan ka iti bolsek. Kahit no bolsek, idalan na ti bolsek. Pagpada na ito, amat na iti abot. Nay, anak kaya nasa wala, di kapsat natin. Awan ti sirip na. Awan ti sirip na. Iti kinapot, no? Kasi when you say ignorance, you are in awan. Kaya bulag, awan. Bulsek. Kasi magkanti baso. Ngayon, di bulsek na mga wispay, agpadpada nga, may mamatay lagi generas. At di da nga rin makita ito, lapod mo nga, dagat. Iso di jay. Iso kaya nasa wala ito, gapunta, sumasapot tayo. Yan digit bumamit laeng, kadigiti, handa nga pa nagtulong, kadigiti, isasarita ni Apo Diyos. Panang reject kadigita nga sasarita niya. Okay. May isang verses, sakbay nga po, agplanto tayo tama, may tayo may katwang sumaganad, adult tayo. May isang verse, kapsat, basahin tayo, iti 15 utsog, iti Matthew Menlaeng. Ilang tangag damay, aplikan tayo, iti kinasirin, iti sumarap ito, piko tayo. Basahin tayo, iti libro, iti Matthew 15, versikulo 8, manana dito Dahil ito yung mumili, dayawan na kadagiti bibigda, ngayon ti puso da, aday ti adayukan niya. Yung baring-baring ti panagdaydayo da kanya, ngayon surusuro da, dagiti surusuro, mabilbilin dagiti tao. Nadawag kinasilip sa dyan sa dati. Surusuro mo ti tao, ti dano da. Diyos ko kung nada ba? Ang baring-baring ko nada. Pwede ko na ni Jesus, sino man na mamatikan ka. May salaman. At habang buhay mamamatikan ka. Ngayon nung namatikan ti tao, so iso nga dyan ti malag. At nakurang ti sirip, ti tao. Saan da nga kita di gusto. Tusuro kinapunno ay dano ni Kristo. Nung masarakan no kunno ti ulit ti tao pa nakaisalakan. Kaya kasanunod nga ako nakamuda susuro ni Kristo, susuro ni Kristo, anak ni
siya, palatandaan. Kada napintas DJ, tuloy-tuloy ka to. Wala na pintas DJ nga sa lutsot kapsan. Tuloy kayo ayan yan. Ya, nota dyan Bibliayo, mapang kayo dyan kwan, ikadulang Timotyo. Wen, nang ibasa ito kung Pagkinse, alaw, Station ID ka sa patugtog Tuloy tayo. Tangatang, kayo iti 650 AM, Anderson Pinoy Power Media Corporation, daily award-winning program 650 and simulcast on 940 AM. You can also follow us on social media, live streaming at 365 Pinoy Power. Alam mo kakapsat, asang pa man ti sornadan tayo. Dahil nga, nagijay adal nga may mangiganyo ita. Kutugan tayo man, kinendingan tayo kuman. Dahil ito'y mensahe, dahil ito'y nakanta. What is meant? No apay nga nukasan ng kinatakil ni ayat na. So dahil ito'y ipaawat na dahil ito'y nakanta. What is meant? Next, ang balik ni Jai. Mereka. Ang nga ni Jai. Ako rin ka masin. You are listening to 650 AM. Malasag ko niya, bista. Malasag ko siya, bista. You are listening to 650 AM. Video legit. Seto, hanapin ti versi na sa nakitakto ko basta na Revelation. about the exquisite Revelation 1 to 3. hindi di Beria la yung Beria o di Beria This is success. basa ko kasi kako din
what is man that you are mindful of him? Napintas yung mensahe. Mga ipanagip, iti makasunod kinadaktil, iti panagaya niya ang Diyos. Lamay kakapsat, tuloy tayo man, kaya napintas nga adal nga intayo, pagkaykaysaan na sukimatin, babay ka na dito nga kakapsat. Sa baba. Kasi kakapsat nga makitaktakunay-nay nga magitaktakunay-nay nga mangi parawag ng mga idanon kada kayo ti isurot ti Biblia awan surot awan kurang intayo man pagsawad ti Biblia no apay nga nasken tunay kaya no apay nga naipabaklay kada tayo iti panangam mo iti umiso nga sursuro lagi pa tayo nga ti Biblia iti may kadwa Timoteo 3:16 amin nga nakasurat all scriptures is given by inspiration of God that is preparable for doctrine, for reproof, for correction, and instruction of righteousness. Tapos ijay may kadwa nga Timoteo 2:15 kuna na pa ijay nga be diligent ijay ka naipabaklay ka na tayo ijay na mismo be diligent to present yourself to God, rightly dividing of truth. Well, data ito na mismo, kagsumbat. Data ito nga mismo, idumatag yung isang wanan ni Ako Jesus. Siguradwan tayo, nga data ito nga itong ijamitaw, ipagarian na pastikan na tayo. Naman may nayon mo kada ito na agaw kapsat ni Diba? Wenta, dito sa lutsud, iburay ni kapsat natin, sa lutsud na dati kapsat kasanong maliklikan pan nakadosa, no, may katayo ti sirip. Kasanong may katayo ti sirip, panakamo, tamno maya dayo ti panakadosa. So dahil dito pa na masapol, nga amaman, agsirip tayo, iti sukumatin tayo, iti sorsoro, iti ebanghelyo, punong ebanghelyo. Hindi nga iti dandanon ng puti ng Yesu Cristo, may danon tayo, iti lubong. At dahil iti nakaibawanan tayo, anay kabawanan tayo kapsat dati, kapsat Melvin, iti Great Commission, takla na bilin. Ikayo kung namin, kasabayo, ebanghelyo, so amin na nasyon, bautisaran nyo, tinagan ni Espiritu Santo, tinagan ni Ama, ni Espiritu, anak ni Espiritu Santo, bautisaran nyo, danon tayo di ebanghelyo, maadalan da kung anak, kahit mabautisaran da. Ilata, kasanod pa ng sukisok mo, di kinapod mo. O di kahit denggam na nalagay. Masasabi ko namin tayo, Timoteo, ibasa mo tayo. Timoteo nga be diligent. Be diligent to present yourself to God. Yung ibasa na kapsa, may kadwa Timoteo diya ka di. Iti Ilocano basa man. May kadwa Timoteo, iti 2:15. May kadwa Timoteo, 2:15, kung na nagpintas kapsa, agawaam asirerekta, at parang iti sangwanan ti Diyos, akas mangmangged ang manamungan ngawan ti ibayin na. Ngaramatin ti meso sa uti kinapod no. Dejay, so kumato. Naramagan ti sa uti. Para kanyang dejay. Isusod. Papaklay ka na tayo dejay. Na ada. Na masapong na pagkakagam. Salutsod man dejay may papanit ni kinapani. Itang lang daw. Nukas na nga ron, dahil yung kinapani, siya sino tata. Di agserserti, wano taktakem akaspadi iti iglesia, asinuda da gitoy. Ating nasa lutsod ko tayo. Asinuda da gitoy. Ngam, ilaw-lawag tayo man ng miso, asinuda gitoy, at taktakem ita nga kinapadi iti unod ti iglesia, wano aplikado kadi amin da ito'y kinapadi iti anyaman nga pamati. Ano ba kanong kadaya, brother Dante? Mabaling at tawagin na pari kasi sumusulat ka ng pinsalita ni Yesu Cristo. Menno, adda iti ulit ti iglesia. Dagi dyan nagtunog ka dyan dyan ebanghelyo. Kaya adda kakayahan da nga mangisuro kadagi ti ibang banag nga nasursuro damit laing. Iso nga ti kinapastor
dayjay takam ng kinapastor ket takam amin dagiti adda ang bibiyagitan nga adda iti punit ti iglesia dayjay nagtunog iti ebanghelyo ket akam da amin nito isuda itan ting agtaktakter nga kaspadi wenno isuda itan yang taktakter nga apostol ya awanen dagiti apostol amo tayo dayta awanen dagiti apostol isu nga gapot awanen dagiti apostol dagiti adda itan nga dagiti adda ita iti uneg ti iglesia isuda itan ti mangi tandudo mangi takder jay akam ti kinapostol iti tiempo nga kadadapay lang kadatayo umisumod lang dayjay kapsan ya adamit ni surat di Biblia nga kunana no anak ni anak ni nanisuro king ka adamit ka tingan na isuro kina isusuro kadito na nisuro dat ka Biblia wala nga isuro nga masapur lagtamon masapur tayo lagtamon iti mangitawulod ang uyo dayjay shepherd dayjay masapul nga dayjay shepherd mangipasto masapul nga isuna ti mangidalan mangiturong iti adda iti pasto Iti ang panna sa dayjay iso nga masapul na tamat nga adda ti agpasto no ngam dayjay ket kapsat ket panagpunak ka dayjay kinapasto ti putay voluntaryo dayjay may daan ti tarigagay nga agpasto isu dayjay ti mapus nga agpasto ta kinapasto ket mabalik dagiti lalaki amin nga dayto ti iglesia amin nga lalaki mabalin na agpasto iti anyaman nga kabalinan na paay nagserbi ito ng iglesia. So, ayaten, kapsat natin. So, isublita italyamen tema tayo, iti Hosea, na kunana mga dadal, gabuti, kurang ti panakam mo, di pinang-reject, di pinang-sarap, pinang-talikod. Ado ti dosa na. Iso nga dati, ipagatan ti Diyos kay Kristo, saan tayo magsukir, ti panakam mo, kay Juana, kay Kristo, kay ti kinapun. Ano saan tayo madusaan? Tadadusa kami iti consequence ko nating is nadadusa iti nasukir. Wala itang tangagdama, iti nadusa ti Israel sa napili na saan ngay swami nakadanon iti dagang Kanaan, iti dagang apunanan namin ti Diro, gatas ket Diro. At nagsukir da. Itata, ibon-gon po din ti tao ita, di langit. Di pa na kay salakan. Di Diyos, kaya naman ti tao may salakan. Kastimad, itata kapsat, anak ti dosa iti nasukir. Talikod di panakamo. Abasan, Jelly, Bruti, Isayas. Ito, ipangro kita kapsat. Na magnati oras, sa tayo tumapan. Muan niya tayo ramiden, tap no magun, kaya dayo tayo ti dosa. Okay. Diya Isayas 3:11 mga na dito Asipay ti panagdagdages, nasa na ang tukin-kuana, at tinaramid digitim ima na maramid tukin-kuana. Nay, magsokir tayo, magbasok tayo, di tayo dingding-ding ti kinaputno, kinasirin, madaywan tayo, madusa na ito. Naasi tayo tupay. Iti J. Libro ti Matthew, ibasag mga pekap sa permit, ti Libro ti Matthew. Kung ano J. ti 13. Ay, basag kapsat dati, 13 ti 13, 41, 42 ti Libro ti Matthew. Kung ano dito ay 41, 42 ti 13 ti Matthew, tas ti mabasa. Ti anak ti tao, ibaw na ito, digiti angkir na kas kayas-kasin na ito, ti pagarian na, digiti amin na pakitiblukan, kaya digiti agaramit, ti kinadakis. Kaya isungurod na ito, ti horno ti apoy, ijaya na ito, digiti sangsangit, kaya ngarngaret, kaya dagiti imen. Nay, iso digiti ito, digiti nasukiran, kaya saan na plus na rakopen di po, no? Nanda kaya ti kinasirin, pagkaitan ti Diyos, madusa na ito. Kailangan pa saan, kailangan pagkaiduman ita. Panaglapsing, kadagiti sa sunya ko Diyos. Ikitaan nga tulad, maglapsing na yung pagkaitan na. Madusa kasi ko. Dusaan na kagadagos. Ngayon, iti balungan tulad kita. Dejay grasya, mag-praise. Dejay gapu ka dejayan. Gapu kan Kristo kapsat. Gapu kin Kristo. Dejay sagot ngay dejayan na. Kaya so dejay grasya. Uno,
para ko sa kaibigan niya. Yeah. Nga, the jacket ipaay na kadatayo ita. Nga, the jacket, tunog tayo manuno saan, gapo ka di ayat na, ikana tayo itong daway, nga manguto, kaya agpakawan ka dito nagpagkurangan tayo. Kahit no saan tayo, ba't nga utuban, dito nagkurangan tayo, kahit hantay nga tunog ka dito pagayatan niya po Diyos, hantay nga madusa itangam, iti kamawadyanan na, ijay tayo ito nga tutulog. Agtutukan nga awan pa nagpatingan na. Ijay, mabasa ijay, iti pa eh. Iparang na, ijay, mabasa ijay, Lucas 16. Ayan, ayan. Kada da balat ti Apokalipsis 21:8 mas ibasa kapsat. Apokalipsis 21:8 ta no masukyo da ket sang tulugot ket no naladawin awanin. Ito wala pa na ti 21:8 ti Apokalipsis kuna na ngem no may papan kadagiti natakrot ken kadagiti di mamati ken dagiti nasabrak ken dagiti nakapapatay ken dagiti managi kamalala ken dagiti managanito ken dagiti agrupab kadagiti di Jose ken dagiti sa amin na agululbod tibingay dadanto ijay tanaw asumsong gete apo ken asofre dahil ito hindi papatay amay kadwa nay second day kapsa dito dosa Ijay ti masapul na sa ganaan tayo. sa ganaan tayo tatapay ang dagon daway Daway, palagap sa tayo. Ata, isong ano, nasimpet tayo kag turnog tayo, ada napintas di ko na ijay may kadwa Pedro 2:9. Ti ako muna nga isalakan dagiti nasimpet iti pa nakasulisog da ken aywanan na dagiti managdakdak sa may paay ipan nakadusa ti aldaw ti panakmo. Iti nasimpet aywanan na tayo. Aywanan naman di dakas ni madusa da. Ijay apoy ipan ako kaya tayo marud ijay ete nagdenden ngay magsukil tayo sa tayo amen ti kinapudno. Jay agsirip sa tayo agsirip madusa tayo. Anang tatati arami den taknon magunput tayo ti yayat ti Dios napanakay salakan kapsan dante kapsan nabil. Kasi nalit masapol nga ag sirip tayo then arako pa tayo iti sirip mapuan tayo iti kinapudno. Kinapumabade jay. When masapol kung na nag-sirip kayo ang menu iti kinapudno iti ebanghelyo. Kada ito'y laing iti makitod na kada kayo iti pudno. Sana iti pamuspusan tayo kasi maadal tayo dito na knowledge. Pamagsiri babae ni iti panagpasa yung babae ni iti panagbengi ano ti tradisyon All of the above. Aming naibaga, masapul na surutin tayo amin na yan. Napitas man, nagbasa kayo kapsat naman, dali ay makantay mawatan, aga makipakaros. Kaslakan ni Pilipo ito ni Yunoko. Ana mawatan ni Yunoko, dahil paspasahin na. Ipalawag ni Evangelista nga Pilipo, Pilip. Jay dalan, ide dada jay karwahe, jay arami, jay kapsat. Napitas kasyan ti wagas, amamuan Kasyan ti wagas na mamuan, kandi jay payit, ipagparang na payit, jay na uray pay no, managbasa tayo. Uray pay no, kumatay no, na apaspasak na tibig. No, di tayo magpusigin. Di tayo nanti jay kahit sa unin, na Amerisen, dayjay. Akin adal ko lang na ti pagkampunan tayo. Dayjay. Iso nga, masapol nga kada daw. Dayjay aramid 17. Dayjay Beria, dayjay Beria. Dayjay aramid, ay basa na kapsat. Ibasa man dayjay. Dayjay aramid, 17, basa. Ayan na. Napintas dayjay kapsat, dayjay kunang, dayjay taga Beria. Tinapin nagsukisok na. Naman dati napudno. Naragog dati pudno. Ayan, dayjay Beria, iti aramid 17, 11. Tapos iti mabasa, iti kakapsat. Ket dagitoy nataktak ning dangem dagiti adto sa jay Thessalonica. Kay nawat dati sa una dardaras una inal daw sinuki man dagiti sursurat no kunno dagitoy abanat nay. Mas jay ti tinapintas nga ehemplo. Korean people. Dayjay. Iso nga no kayat tayo may salakan. Dayjay pa. Ang kayat dayjay masigurado.
masigurado na may salamat tayo. Bueno, Basahin tayo dahil dyan. Yeah. ngam na mga Yeah. mamante Ipaawat kinapon no. Mamante kinapon no, pagtulungan tayo. Kaya sumarod, di kung tunurin ni Kristo, ni Diyos na tayo ng Kristo. Hindi Amen. Ang tulog tayo. pinagkaulitan na ito magmagalang tayo. Di tayo ang oras mo ka na ito'y. Di magisursor, magitantando na tipo mo. Iso di dyan nga, di dyan napatakla mo na, di dyan kunana, di dyan naibasa na ito may katwa. Di mucho. Di dyan. Pipili dyan. Ano dyan? Ano di dyan, Ilocano na brother, teknologi pa. Di dyan Ilocano na, at nga napatak, di dyan English. Sa mensahe na, marami sa ito yung musigan na, marami dyan. Hindi sa pagsulit. Ito ang mga sitwasyon ni Rome. Well, Rumigrigan na rumigrigan. lumigrigan nga pa. So, Kaptan, bakas pasama, kung unahin tayo, digiti agserbi pa lang iti panagbiag tayo. Kasi panagbiag tayo. Pakmakan, digiti pagbayad tayo, digiti bills tayo, utang. nga haanan nga matupang. Ano gadong malipatan tayo, iti agbasa, when agsukis, kasi kita manalas. Pinupunayin tayo, iti pumunaan nga, pumuna nga sa pulang iti panagbiag tayo. So, ang natas nga advice nyo, at iti kanya, may namin nga tao, nga kasi mga panag-adalin tayo dito mga kung manay ka din nga tayo iti tayo magtigimo iti Domingo ano pagbasa nito sa iti balbalay tayo deseng po tayo ngayon tayo ko na kung medyo narigatin kita nakarabin so ano ti Sa lutsod kapsat. Okay. Sakbay nga sumbatak dita, dami sa lutsod dito ka. Kasano, anya ipanagawat mo. Dije ko na niya po Isus na biro ka mo na ipagarihan ni Diyos. Dije kadikat napilit wano kaslawan anya man na dije napilit. Nabili. Why? Ngayon na siya, di damagin, subat ko dito. Amo, nakasapulak siya sa ngayon, nung ibagan na nga, seek first. Okay. Manugat, masapul nga dito, planwen, pag inanakaringat, ibigatin. Why? No, asapulen ti kanin, masapul di kanin, agapo itinapintas na Panggap. napintas nga pagkapuan na. Pagkapuan na. An inak mga lating kung mating kuwa. Di nga panunot mo, inyo namon. Okay. Di kaharian niya. Okay. May katunga sa lutsod. Okay. Itidaan nga tulad. Anya ti mapasama maglapsing dagiti tattao iti unana. Kada niya paglentigan nga lintig nga handa nga liplipatan di niya lintig ti sabat mo kailangan sa niya. Di panawin ti sabat ket parusahan na. Kawe. Iso dayjay. Yeah. Iso dayjay nga hantay nga gaputa gaputa ket naigit nga lintig iti unanan ket baliwala itayon tilittig ita nga may papan iti panang birok tayo kumagaw muna. Ang kati nga dayjay birokit nga muna iti pagarian na po Isos. No i-apply mo ka dayjay lintig idong unana. Dayjay kat pan maawatak para kanya kami sa maawatak na una yun. Na naglapsing ka dayjay madusa. Inikan na tayo iti indang aldaw. Barang kada tayo dayjay. Adakin kan no kasano nga usaran wano kasano nga i-apply dahil tani iti panagbiag mo. Dayjay. Kanya. Diyan ba naman, seek ye first the kingdom of God. And all these things will be given unto you. Dapat nabanggang salita yan, bro. Dito pala,
pag inuna mo siya, hindi ka na mahihirapan. Kasi, sumartata. umayking ka, hindi ka Umayking kasabunan mo. ka. Yeah. Hanggang ako, problema, para parte na ni Apo Justin, mangtedeta na pura pag mga kasabulan siya mo. Buwan nga makapsat masapul nga di bawat ni tagdegdeg eh. DJ ito ni Diyos, masapul nga itrabaho tayo men. Tama din mo tugtugaw tayo. Ayan ni nagdegdeg eh. Uy, napintas. Maliman nga, uray tayo. Ako Diyos eh. Uray kalatan. No. Ang sasabi ko kay Apo Justin na kayo. Nagdigitin. Nasa doon. Uy, sa trabaho. Iso amin, wala dito may sarakan na talit, di gunpudan, di ebanghelyo nga, di pagbaga tayo, itrabaho tayo dito, ikaw sa amin, itrabaho tayo. Kanman nga dito, mamatik mo ni Diyos, nailansa mo ito ni Kristo, ano bubra ko, iso dito itrabaho tayo. At ang sublite dito, adal tayo ako na ng kinasiri, di ka na ibasa tayo, ito ko na kitang tayo dito, may panggap dyan, kinasirip ka sa dito yung taga-Beria. Kung magsirip ka, kung ano dyan, Proverbio, ayan din, kapsat Calvin. Kung ano dyan, Proverbio 18:15, napintas dito eh. Di puso ti masirip, gunpo din natin panakam mo. Di masirip, puso masirip ka, gunpo din mata, di panakam mo, masirip ka dyan. Kaya tilabayag ti masirip, nagsapon, iti panakam mo. Di sirip mo, dengga, panakam mo, mapasiripan ka. So they jay kapsa. So they tamnon no well. May panggap ni jay sirip na so ti adal tingaw ti kusya ken. Jay aten. Well, tamnon may dayo tay ije pa nakadadaan masapul nga amon tayo. Ag sirip tayo. Sabi ko na natin na do not rely on your own understanding. Well, sarili mo parang knowledge. Well, do not rely. But seek and hanap. Yes. Kapipintasan nga persikulo kapsat ng salitang ada may basa identi. At paiso hantay perfecto saan tayo ayan eh. Yan may kapsat ayan ti magdingding eh. Saan tayo nga perfecto? Kakao tayo lain. Ngayon masampol ko na agdawat tayo nga isirip iti Diyos. Hindi kayo no bendisyonan na tayo malawagan ti panunod puso tayo. So di ko na iti Proverbio 18:15. Ano mabasa iti Santiago? Ibasa kapsat, Ilocano, di Santiago. Lukatan nyo, ayatin iti libro iti Santiago, iti James, di English, the Book of James. Santiago 1:5. Napintas dito yung kapsat, iso kumati pagwadan tayo. No guno dito iti sirip, di panakamuti puno, iti Evangelio. Santiago 1:5, kaso iti mabasa. Ngayon no siya sinuman kada kayo, agkurang iti kinasirip, agdawat kumay ti Diyos. Isumangket asikakaas di kaditi su amin, ket saan namang pabayin, ket may tetu, ket kuwana. Agkurang tayo ti sirip, no magdawat tayo ti Diyos. Ket ikan na tayo. Jekap sa, so di dyan di ikot po din tayo. So madani tayo kung ano ti Diyos. Madani tayo ket Kristo. Di sumangket malasirip. Alright, di dyan pa na yun, di dyan nasalutsod ni Kapisa. Iti responsibilidad ti pamilya iti no pagtagaw tayo milatan at tawag mo iti sumangkod na para iti pagdaman dejeket no patinggay tala ta giant dejeket naawanan dejet pamati tayo panagdalog tayo kinapo Diyos at dati macho sa di dyan ada dati takkel nga in karing na ako Diyos kada tayo tulog tayo iti pagayatan na suplihan tayo man di dyan Matthew 16 Matthew 6 yung agpatinggay dyan 33 ya kadagiti sumaganat sakay ti deta nagtakkel dagiti nagtakkel dagiti karina ako Diyos no lakad ya tulog kayo kadagiti pagarian na ang muna dagiti kasakuran tayo ang muna dagiti masapsapul tayo
Yeah. San aywan, ang muna, dagiti sa kulat ti bagi. Ngam no, ang talut tayo lakit di kuana. Dejay italut tayo kuana, dagito yung anyamang ikasukulan tayo, agserti tayo kuana. Ipaay na dagito, hanggang isukuma dito di pagkarikutan. Dagiti tao, daday ito yung agtulog tayo di yung pag-anak dinggin na dagiti kararante. Yeah. Dito yung kuna na to dahito iti gapunang ay pagkakata kayo adiyo pagkatanagan ti pagbiagyo nga niya ti kaninyo ken inuman niyo wano ti lupot ang pagkawisyo saan aya ang napatpating biag yung katarato saan aya ang napatpating bagi yung west kita inyo dagiti tumatayab di da mula di da agani di da gipempen iti kamali ngayon karaunan di da ni amay sa dilangit saan kayo aya ang napatpating ngayon dagiti tumatayab dajay ya para kanya ito din yan no agtalot kalakit yung kuwana ket ikakumaan tayo ito panagserti ipaay tayo ti mismo nga kararwa tayo biyak tayo yung kuwana babayan ito panagtulog tayo ito pagayatan na dajay atay nga madanagan doon na po ulit, doon na dyan. Yeah, pero kung muna ito pag-arin ako iso. Yeah. Well, ang muna. Iso day dyan nga, pagpaiso, at ang pagkakapag-ibisa-misa na dati, sakto kayo nga napagasatan mo din na pensionado. Ay, kung pa yung pensionado, adobon lang na dagiti kasapunan. Yeah. Iso nga, day dyan, magtugtugaw ka lang kayo. Hamad nga mapunuan dahil pagkurangan. Hindi pa nang ibaganat ang first. Unahin mo, priority. Well, priority. Ang mga problema yun na ikan, nga manamikit na sa nga hanggang agsapul na ta. Mas malaghan ti pa nag-serek na. Uray no. Barbanag, ang muna nga rin. Dito ito may tumaytayab. Kaya hanga mulmula ket pagbiagme mga nagtata sikan to ketin nga mas mahal ng Diyos. Sa pinarasin tayo, itay magpay iti station identification tayo. You are listening to Understand Pinoy Power Media Incorporated. Daily award-winning programs 650 and simulcast live streaming 365 live Pinoy Power. Well, kagapsa, kapag kayo, it is 650 AM Pinoy Power Media. Kaysa tayo kumanga magsuporta ka na ito yung estasyon. At paglalawagin tayo kumanga, hindi tangakan. At nung mataginayon, ang mga danon ko na kayo, katagiti na pilit, panakabalin, nasasaw niya ako Diyos. Alawan, itutuloy tayo na dyan nga, pagsasaritaan tayo. Nagiging madamang trataritarin tayo, itami papan, people are destroyed because of lack of knowledge. Ayan, alagad. Adapay sa mga manong oras tayo. 20 oras na malalaga. Manong minutos, walang titi. Iyan karis sa oras. Iyan karis mong kapsat. Ang natin kami din titao. Kapag may yung manakadadayan. Kapag matisirip. So that yay, napunta danon ti. Kaya kung mangyari nga i-broadcast mo natin kasi kaya makita na susunod ka dito i-invite mo sila umay na masakita magandang places na patigyan ng oras makasarita na. Ato dali kaya makasasarita katapusan na aksal sa lutsod niya. Ato dali kaya umay nga manging padamang katigiti pagmati. Kati dagitoy aksal sa lutsod nung bakit talagang iyawis ko. Ikati na dagiti basbasahin. Dagitay may papanti pagkayo. Dagitay plano din pa na may salanan. Kaya awisin kita kung may makikita. May kayo doon dito. Simply, hindi pa nagsabihan ni Kinako Diyos. Namin pa nagsabihan dito ng Iglesia.
Awan nagiti mataramat ng instrumento. Si papas ti maysa na miyembro nga kanta mga kanta kadagiti pagdayo iti kinapo Diyos iti unod ti puspuso. Isong umay kayo dumuli. Kahit ityayo nga makita, wano mausik, no kasano, ti panakay tantano, panakay dayo kaniya ako Diyos. Ayan. Tanong dumdum din tayo laan, kadagiti sabsabali. Kitantay mat nga mismo nga datayo ti mapan, dumdum, wano mga imbestigaan, kasano tayo mga mga kapsa. Ayan. Di pa ti may sang ibagbagat mo ba, kadagiti ang sabsabukso, kunapon. Nuhaan kayo nga rumuat iti unod iglesia. Ngagsukisok iti kinapuno. Hani ba mamay kinapuno? Iti kinapuno. Ta amin kadagiti ng iglesia kat isu dati puno. Amin dati puno na. Lang kadi. At kadi mangami. Kadagito yung nahangag puno ti susurutan. Awan. Yeah. Isu nga tila ang remedyo na mamuan tayo. Dahil ko na natin nga be diligent to present yourself approved to God, rightly dividing the word of truth. Ijay tayo lang nga magusigi, magutigot na sino kadagito iti mga isusulot ito. Masapon na natin nga mismo, rumar tayo iti iglesia ngayon tayo, ket datayo tagsuki, magpagbasa iti Biblia. Ato, dagiti nakasurat na pagsukimatan tayo. Ada dagiti komentaris, ada dagiti dato mga agsursuratan nga agsukimat kadagiti sa ni ako Diyos. Dagito isuda dagito mangitan dudo kada tayo kung isu nasusur. Babae nito panagdagdangag. Ijay Revelation Revelation 1 verse 3. Nananay nga nagasat dagitong dungag basa sa sarita, dagiti pagting, is prophecy. Kaya ti may sapay, kapsa, DJ mabasa, DJ Ecclesiastes 12:13. Anak ko na dyan. Katungkulan ng Diyos na magkaroon ng takot. When the fear of the Lord. Yeah. This is the full duty of man. Ayan. Isu dagit jay. So encourage mo, marunong kapsat, mapanting oras, isu na dyan, kung ang kapsat Melvin, o sigan kang binsa-binsa yung kinapon mo, isu na dyan, idaanon mi, di ba? Denggen kayo. Denggen tayo, di dyan magunay, di pa mati. Jeroma 10:17. Ganito, Brad, kasi ano ti repeng na nga iya, dan iti tao. Okay. Tapno no, maawatan da, ken maamiris da, doon na nga talaga iti repeng da nga maamuan, about the knowledge. Kasi adult adal, Brad, adult klaseng adal. Yung i-kaya ko mga sawin, at mga dikiti major topics na dapat na aramidin na isulti kay Guarawa. Kaya siya, ikaw kang runanay, dano tayo ang Ebanghelyo. Isa sa mga Diyos, yan di po. Dito tinakaibunan tayo, kapsa. Ano nga klase ito Ebanghelyo? Diyay ipapatay, panagungan, ay panagungan ni Kristo. Ipapatay, Diyay Ebanghelyo. panakitanam, panakitanam, ipapatay, death, burial, and resurrection. Diyay tema, diyay panangasaban ni Pedro, diyay aldaw ni Pentecost, diyay tema, diyay panangisoro ni Filipo, diyay panangisoro ni Pedro, kaya diyay guardia ni pagbaludan, diyay tema, nga maamuan ti tao. Kata, guti-gutan, guti-guti tao nga doon ngayon, patyen na, ang babawi ti baso, naman ang baso tayo, according to Romans 3:23. Amen. Ikumpesar tayo ni Kristo, anak ni Diyos, kaya manunod tayo. So, like, ken mabautisaran tayo. Talay nga tibilin. Ang kading nga masakong nga mamuan tayo, talaga na natin ti Ama. Dapat na may salangan tayo. Makas kadigiti ng mga ito, kadigiti ng duma nga mga susuro, na
kayo na mamamot, mangisalamin kayo na. Bueno, ata ko naman ti Diyos Ama ka, dahil kitip dungwek nga anak, ko na ni Juan. Suteng ganyo. Kaya Kaya nga na, mga- iti, sa uni Kristo iti, baro matulad sa Ebanghelyo na, sa una, No. pagturnugan tayo, di jayen, ang turnog tayo, mapatayo na iti Diyos Ama ko na anak. Ikaw sa No, pwede, no. saktidaran ko na, di 46. Nemno dejay gutgutigutan dia basa ng tao dejay nagan kaya ma dejay pa dahil na pero dejay kansa isumbat na dejay sinalutsot ni Moses anyang tungarot tinagan May iba ka. ngay bagag kadagiti Israelito way kanyang kunana ano din na nabasa siya ano dyan I am kunana I am what I am. Yeah, that is my name. So they judge. Yeah. Ngayon, kadagiti nga damang kapsakit na medyo narikot din nga sa luksunin. Kadagiti ito nagadod, dagiti sa bali nga nagnagan na nga makarirot kadagiti tao. Dito nga may pangyayari pa na kamo pinitinalan. Depende yung dispensasyon. Well, yeah. Dispensasyon noon yan ng ng pagliligtas ni Moses eh. Pagliligtas. Ngayon pagliligtas na ni Jesus eh. Ayan. Ayun na, dito na, tibay sa nga na, dito, kailangan natin na malawagan dito pa nakawat italo nga dispensation. Kasi, dagiti nga dispensation at dada dagiti naglabasan, naglabasan, kan at dati ang damay nga dispensation iso itati ang dama nga itaktakder ti iglesia iti baro nga tulang. Ayan. Dispensasyon na ngayon ng Kristyanismo. Ayan. Hindi na Ayan. tayo maliligtas sa mga Nakaraan. Kasi aplikado lang yung patriarchs, aplikado sa patriarch yun. Sa Moses, Mosaic Law. Aplikado lang ka iti tiyempo ni Moses. Yeah. Right. Now, iti mind na po yung source, iso dagiti na pagparigat na dagiti Israelita. Na naggadungamin, dagiti lintig, iti. Yeah. Dagiti paglintigan, naggadung iti, na magpagparigat ka dagiti Israelita. Yeah. Iso nga, imbaon ni Apo Diyos iti na Apo Jesus, kanakita na dagito yung ng pagparigat. Bueno, yung pagparigat, madali siya sa balik at Bondage. Bueno, slavery. Yeah. Gapu